Ah, Magkukuan ay. May istorya man ako po ng mga panagay. Alos sa tuwa ng poison. hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao Mindanao, Philippines. Welcome to my traditional Filipino Hilot with healing. Ayan, magandang gabi po. Ayan, good evening. Hello sa mga viewers. May gabi sir. Ay, magabi din boss. Kumusta man nga, grabe vlog ng Manila ba? Karon, ani ko din mo kay limingaw na ko pa po. Ano yun? Nya ikaduha na ani ko din ko may big building na kundi ikaw ra jud na uban. Wa mo ko ka uyon sa Salamat. Kanita uyon medyo sa tanapan. Dito ka na chef yung magbaga. Para sa kwagod nga nakoy alam sa mga sakyanan. Maganda. Ang kato mga diehard ko dito. Sa Maganda. ko na magikan sa chef, mausap ko na ako. Pero ako ang gusto sila, wa ko gida o at least na salamat ko na gusto ba ni dagan ko. Ako dito, mapabulkit ko. Tara layo mo kayo kuno. Pero nga, dito mo kong pabulkit sa layo mo kayo sa... Saan eh? Kasi gusto Bulipasyo. Nakita lang ang trabaho ko yaw. Bro, yung pagtanggal, kuwat niya. Iya pa yung dilimbas. Ang gigiba. Okay na. Saan nagpangita nun? Anong... Nagwasingan ko yung bamag. Yung trabaho nito ba? Nagpangita. Back to back na kuot, limbasan, gitok-tok, yana pag yung dugang market man gyapon na sa mga tanong ko. Layo ara naman nung agi ba malagi. Sige pala kay gwapo mo trabaho, dili pug ko kay gwapo mo trabaho, di balik ko. Oo. Ana ra guna. Sige unsa may pamati naman boss? Kanina ni bunog na siya kay nakarangan ako gabi iko dire dito. Gabi pa lang. Oo. Pero akong lawas yun na yung ibati. Unsa mo gyud pamati? Balik na po kahoy, balik na po magbamba. Lamig itong nabagotan nito kay anang ka ba relax itong sarili na to. Mura pong di punta madala sa ako, mura amo di pa matino lawas, madala ta high blood ba. Miski upa di kita relaxing ana, nabiyasa akong mga biyahe lagyo kayo. Lamig man jud ang kanya na kargado panot yung tubangon ng aircon sa mga tubangan. Ya, basta po na kinanam dito itong mga ugat malihok ang mga kadugo sa itong mga sarili. Sa pundo na, murag luya na kay lihok na tigod pan. Wala magkakabasag hapon gabi eh. Ha? Di magkakabasag hapon gabi eh. Di ko balag mo ino na gogo kung tiil kay kwan o kanang kwan kay depensa na ko mata na po akong mga Kana kawasan. di pinaka-importante boss. May isa kung siya trabaho sa tao, tago or sa dili. Isa pag opisina pa yung trabaho, o nag-email lang, o sign lang yun ang trabaho, sa'yo na dyan na. Signature lang. Pag ulit sa balay, di pwede magbasa. Kung mahimo lang. Daghan na po na uban ako ng mga artikel nakita na ko na lamas lagi karon halap. Gawas yung halap. Palingkurong dito madugay. Dugay pa noon. Ang anong latom na to na ganang Ganong hulatom. Ganong hulatom dyan no. Kung ano lang, gina-advisean dyan ako mga customer na ako nga. Hinahinat ang kundang kung naghahimo mo anak. Dili Sa pwede. tinood lang kung wala ko na kapahilot rin, kung nagsigarilyo. Mo ba? Lagi mo tutunan na. Undang na sigarilyo na lor. Basta, aday na ko Dami man dyan, sayang kayo. Hindi na ko kalimtanan permiro ni mo. Kung gato ka ni Kuhan, kung beri mo. Yamang ba na madala? Magani. Oo. Ayaw ko na ito karon. Ang yan driver karon. Boss, kabangira ni boss, kaya urag lae naman ito to, likod, pati mo ang problema. Kaya kasi ako pinakaw ang katong amo pa na ko na sa Singapore man na yung asawa. Oo. Mo Naman na. Mo ni nag-research na sa iyang bana. Oo. Nya, samtang nag-shot me, diri mindo ha. Ana siya, gusto kong pailan na ako kay ka, offer siya mo ko, makauyon ka. O, sige boss, yato daw ko to daw. So, pauyon man ko, hindi ko kita gilot na ang imong mga tanang, mga pamaol, mabungkag di ay. Dagam ko nakapahilot, si pagka sa among pan. Igo naman ka na, anaon, okay na. Ikaw dili mo manghinayang sa bayad, kaya dili mo dali magkuhan. General ka, katulog na lang ka, kalami. Sige. So, ang ginapamati ko naman dyan, ito kawan ron. Oo, yung lawas, kondisyon, bukat ba? Parang. Kinanglan dyan dyan, tune up, o dyan ba? Tunag yung sabi, orang kanay ang barbula ni, orang abot ang 20. Maray ko na, kinanglan, relax. Oo. Mao dyan. Tingnan na, ngita niya yung maintenance atong lawas. Mao dyan. Salamat. So, apply mo to no? Apply. So ayan guys, shout out sa taga Aplaya, Vigo City. Tinaghanag yun akong Aplaya kada semana na agi Aplaya. Sa tibok Andre bang mga net.
Sa kasimana, wala kaduha, puro sa playa. Oh, sa akong mga gipandala, gipantudlon na ko, labi tuluparan dito ko. Asa tunupan ko, ato lang dito. Kaya dito ang magdesisyon, magkauyon. Samantala ang asawa, katulong na ko na hospital yun. Oo. Sa akong gidala diri pagay sa Dios. Wala namin na hospital. Salamat sa Oh, Ginoo. muna na kasi nag-offer na katulong niya, oh dala na to part dito la kay. Pagka mga mukha nga, si Juan daw dito ko. Daghang kan playa. Kasi siyempre, ubang po mga customer, magtakot-takot po, daghang ka playa. Pero sa napansin ako, tibok diri, Dabudil Sur, grabe, apply po rin mo na playa. Eh, si magtulak kayo sila, tudlos lang yung natin. Magana naman. Bakit ang mga utanan ko, nang mga alagakuan ba ito pag meron na kay sige lang kay dagang mga kaila niya. Ako wa ko mamunggo sila kung gusto mong kuan wala man tayo nga nakita mi tang kasulbaran sa sarili. Correct. Kaya ko ano la pa kung mo makayon mo balik-balik man sila okay kay dito sige nagtinudo anto mga anak ko ba best friend ana po ana. Napalante, kaila, nabakay ko ang... Ano to kung kanto panday pa tong padala ko. Ko vlog mi ka to pre. Isa. Ay pre. Sa akong bayaw, hasta itong hasta to sundalo, apa na yung pandala rin, hasta to kung ugangan, iko dito mo ban, kaya wala problema. Kaya wala iya, una kay ko, is madugan ni Roldan, naging madalagi kag Manila, dato sa Tagdigos boss. Kurang na dito ka kinaha, kaliwapon. Di ay Tagdigos. May posible ning una nan may mangita. Tapos ang panahon ba nga? Ana. Antaw ba sige asa kung kuan niya uyon din sila kung asa sila maka uyon niya wala mo sige yung tanaw na badugan ni nagyo matimingan nga baka may kilala kang ano kana sa tinuod lang kay malayo kami pero baka may ano ka ba na sa tinuod ng istorya historiador man kay ko kumbaga lang itawag ang maritis kay kung istorya kay kani yung taga-sakyanan dahil ko taga-Lubilo isa pa na nga maoke ang okay dagan ana nya ikaduha para matagad ko na kaon kanila kay mo gani kinabuhi driver ana ay may bahala diri ana si istorya di jamming na ana ano tong sugod ang kalubilo nimo napagabot sa mga checkpoint ay lahat mo kaya wala sagot na kanila kaya kung mag-restricto ka pwede naman gana imo sa kay pwede rin muna si mo tala kay nitabo na ipatay no Kumikan sa tinubagan bitaw na singka lain ana uya kay balo po nakatubo mga bunguton na kay katong pan Nagin to kauban mo sa Grand Mall. Yan lang ng bangkay. Babae, ano babae ra gati na. Nate kaysa sa Facebook nga awat binuang to tinuod nga. Driver sa van kanang girintahan daw. Ni uli. Wala gilibre pa ni Udo. Samo ko binuang siguro. Imposible man po. Na imposible na boss na sa di jud mang libre. Na may uban ko na uban kong mga kiaway. Ilang gitan-aw manggo na murag ubos ra bitaw sa pagtanaw kay abi kay. Pwede pa kaunon din na. Driver na sila wala ni pagkalam na dito na boss. Dagan jud kay nga nang. O dagan ko na gian yun na customer yun sa Tinood. Wala lang gi. Murag wala ni pagkabana ba kay ana lang. Siyempre sa kuha. Isa ra man ang book driver. Siyempre sa kuha. Consider naman kasi. Consider naman lagot. Siyempre ako po din pugulan ko nangita pa customer. Boss. Anang nawag sa iya boss. Wala ko pa natin boss, maulam ko na yung pan boss. Sama boss na marayag lang ko doon, mabali lang ko yung agiyo nagpatubin. Sige, ko kanila balbala ato lang deteksyonan di. Ate yung ana di. Na, dili man kaya na. Kaya naman uban ko na murag taas sa kaysa. Pakyo lang anara. Taas sa kaysa pa ano bisi pag koy mugdukadlaw, ana murag wala ba ne. Na magigibya ana organizer sa crossing kuan Kalatungan. Yatag sa kuha. Tingala ko na, drive ko na. Pag drive na ko na, ngita ko nila. Pag mata nila, ay salamat to be the seat to my driver. Salamat kaya. Wala na ko ngita ko, asa din mo? Namahaw pa mi kuya? Sa mo ba? Kamo na mamahaw? Ay, ito blab ka kuya. Dalan-dalan ka diya. Sige salamat. Pagdala na sa kuha na. Isa rin ang itlog, isa ka galunggong. Nga, pagkasunad lang ko muli ko. Mo na may panood to, dahil pamahaw. Pagka mo karon, ang hapon, punto. Saan mo kanon rin? Nawa mo kong luto, nabukid ng ito ando. Binuang ni mo ay. Saan mo ganda? Ako ba sa tinuod ba? Napagihatag tip sa gis, organizer ba siya? Napagihatag sa tip. Miski sa driver to yatag, yung ko. Dungan sa ko may wala na ko na pero na dungan na yung ko kasupos sa mga. Ani lang tirada para di ko magkuan, mangitag lang sa kinan. Ngita lang sa kinan. Kasi mga to sa bukid kayo. Di manaog sa kinan.
doble presyo. Ang iyang kita sa organize, nakatapal pa siya. Kaya hindi pa basta-basta pa mag-organize kang nanakay niya. Halo-halo na yung mga pulis. Kasi kung saan na niya, mga professional na, mga dayuhan na natin, mga turista. Nag-organize ka, yung mga view-view. Na kami po driver, dapat nga, ikaw organizer, anak yung sa driver. Kaya mag-inaon sa, ibuilo ng daga na kayo, makapasok mga sea clouds. So ang driver ito, magkakatanga, kaya ipadili juga niya sa oras. Sabi mo kay Memo, kay driver man, mag-impact mong doon na, Okay, lamig yung driver. doon nyo da. Boss, ikaw rin bahala. Wala problema. Kaya mo rin tagilid ang time, boss. Oh, ana, doon Tagilid ka na mo kay, time, boss. biso kay madto to hayag na, o sa may sea clouds to, mamatay picture-picturean lang, kay view mo kita na una. Okay, nagyapas nga. Oh, nag-apa sa di, duot ka. Clouds, ang yapas, kamay nga na Oh, nga. si Clouds. Pag abot to hayag na, wala, si Clouds. Dili na. Nagyapon, Portonas Pickets. Oh, wala yun, naka-MBO, kaya madawag lang mag-sunrise. Sige. So, ayan. So, nalingaw naman ni sir. Manghilot man na imi. Sa man kulang na siguro na mag-inom na ni Andy. Sige, sa ako among gunay sa suke. Marapon may igsuom, marapon may parente ani kay halos kada adlaw ni pagmobiyahe. Ay, tanong ko asa naman yung lugaran eh. Ano lang no, so shout out sa taga Playa Digo City. Mag shout out po sa mga viewers, local viewers. Ano guys, so please subscribe, comment, lagi sa love you guys. Love you. So magsugod na og hilot, no, kay para maka-relax na si Bossing. Sige, ano mo, ban? Mo, ano? Kulog na punta ba kaya mo? Inom. Nasa di nyo ko di, kasala man ta ng di ka mong pan. Asay nang bigas sabihin, paano ko ng kape ka ba? Ilagmay. Ilagmay ako, bro. Pero wala na ka nang kada inom mahubog. Wala na. Wala na, kaya maglabad kung ulo mga sobraan. Kaya Okay na. dili na nainom. Oh. Ako sa din na. Dili na nainom, pagpatay na. Alam mo, may kwan ko na. Saka kamay boss. Alam mo, Saka dali. inom lang ka mga kabuk butilya, duha. Ano ko na suwa. Ilabad kita ulo pag mata. Irog lang. Ah, okay na. Okay na. Ayan guys, please support my channel. Please support. Please share po. Huwag labi na sa kung mga ubang video. Alam mo guys. Sa gabi dire. Tulo ka po, puro sa playa. Kaya dapat ay kuha na, dako na kung kuha na wala na, at ito sa gato ka na rundan. Kaya mo tawag kung katugay na rundan. Rundan ba ba?
Sabon ako at hindi. Sabay. Tapos sa ilalim ko sa bulok. Umot dito yun. Ito na, wings? Ito na siya. Wings. Umot. O, tinti ang sobrang ito. Ano, ganun ko umot ko. Nasa lollipop ni Ben. Dili ka ni... Max. Next ko din ito eh. Ay, ito. Wings. Na pinalit-lilit yung champion doon, no? Umot mo pa. Umot na siya kaya kung man na sa maunay nila o gabi eh. Champion yun na. Ito pala siya, nabablit dito, sa ganun ko, ano? Ha? Kasi ito pala dito sa kuwan. Sa? Korean. Sa Denver? Denver ang naglaban ron? Manaman ang golden. Golden o... Nahilak naman golden. Dito, sa Winter David Laban na. Dili, ilang era tong western. Sa ilang conference o Picas. Yang mo daw Picas versus Picas. Yang mo na Lakers na po daw Denver mo. Gusto niya daw. Game 1. Kung ka daw, di ko na nag-champion. Di pa. Kamu daw, Picas na po. Last na. Versus Joto. Ron Robin lang. Upat man na sila ka. Juan, grupo. Bracket. Bakit? Upat. Bracket A, Bracket A. Pati bayay din ba? Pero humana na nagkikwentro tanan. Bracket kasi ito, hindi mo rin malabang champion. Last na na. Mudaog sila. Nagkwentro na nag final na. Mga patong Warriors, may dito, naglaban naman na. Alip kong bugin Denver, oy. Number 1 yung Denver, no? Sa Picas nila. Rampot na inay ko, ano?
Dili pa siya sa kuwan. Crocodile Park yung maganda. Hmm? Sa? Kaya pa siya. Kuwan ka nga na ba? Matanaw, Crocodile Park. Ito na crocodile pile. Oh, one day. One day mang na. Untag na uli hapon o untag ba? Crocodile park. Kuan sa pad di sa gap. Ako to sa nang kanang katong gingon lang na biting nga green. Ako sa pad sa review na. Mas brano, Crocodile Park dong. Katong pwede ka mo ibutang ang biting sa maliog. Oh, sa mga ba na tricycle inyong product? Ha? Tricycle inyong product. Full time pa po eh. Full time balik po. Oh. Papa na, gusto nyo Ay, sa nakay kuwan. dagang mong lagan. Ganto. Hindi, bumato ka ng pan. Eh? Lagos. Sa kabila. Diray ba si Canton? Nagos. Green man yung halang. Paano ka daw? Ako dito. Ano ay kaon. 14. Birthday ang gano'n. Pero nag-igawas ba kayo? Lambok. Mata plano-plano ko nila. Plano ko na nga. Kailangan itong pagkakon ko. Hindi ka makaya sa ko. Gamay, pila mo gusto sa kinan. Puno mo ko. Birira tagmatanaw. Malayo anak. Wala yung. Ugtas kayo sa kinan. Dalag gasolina, mga pilagit tanan. Hindi lang na ano sa mga kwan. Mga di po ba kayo kay matanaw ko man. Matanaw. Na ano mga di po ba kayo. Road trip na. Hindi na para sa mga itong kwan. 50 sa bukaon. Ang gamay-gamay siya. 4 ano. Plano pa po ito. Di sa sakay naman ng kalampan. Halo. Kanang mo na mo, pagkira kami nakadabag ang kita karga. Nako. Hanggang sunada kayo ito pa. Kung ang mga papag-papag lang ba. Naday korta. Ano rin naday korta. Ang tingog na biya na no. Kaya nagin na sa ko. Ulan din balay no. Di ka mo Balot Island, di ka mo Balot Island. Ito ko ba yung El Salvador, dito Manila.
Dapat itong mga itong Marso 15 ang patayron ko ang tugrang pagkaluwas niya o piso. Ah, Ilan mo? preso? Yung preso man. Buhay kabayan niya, nagpandag ka ng mga dollar na portable. Ako na kasabay-bay nila. Dollar na isang gold. Hmm? Ya, kung imo tong timbangan dito, dala tong gold, mahulog sa 1,500 metric ton ang kong darga. Tapos, kung kumalo na, manana din dagan na dahil ko, pwede dagang istorya ma'am, sir, petition ka masabot. Wala ko alam na, sir, kita mo na yung dukit niyo, ang daan siya na. Kung may mga dukit sos, pag-visa niya, 4 pounds tapong na eh. So, illegal document. Kaya bukan mo na, ito lang lang mong korta. Nagkakota. Adi ka nang ang dahil sa korta mo na, piki. Dalan. Zimbabwe, yan ang sila pang plano. Ang plano ato na, sige dito ka nasot ang ilok daw nila. Kaya korta mo sa kwarta na ni Marcos. Ano ko nung sa Israel? Siya po, tama na, naliki ang mga. Ito na ba? Tingala ko na, billion pesos ang iniisgutan. Nang ito na kinapar ng tanto. Kung dagan sila kwarta boss, pwede siguro mamalit yung sakinan. Kung ni lusot lang kuwan, Wala pa ang kwarta. wala, nalang kwarta, pero wala ang problema ipiki. Yan eh, kung kwartahan lang yun ba? Oh, ay, wala. Hindi siguro. Pado ako, nagpego na mga ay pamahaw. Kung kwartahan yun, pwede mo siguro magkuhan sila doon. Hindi nila mag-ban. Tahan ba ito? Hindi ko pwede ko di order. Hindi ka na magkuhan ba? Dagko. Kung kwartahan lang, pero lima. Wala, Sama na ito. pangarap, pangandi pa tayo lang. Ice. Hello? Hello po, ice cake. Hello. Murag mo nga? Huwag magkalagi kay. Ayan na boss. Yan na. Ang pakyaw ato, kabayri. Mura ka nang nangipot yan. Sige maghulog. Sige kahulog dyan ba ba? Sa imong ginabihayan boss, asa yung nindot nga pan boss? Outside dere sa kuhan. Ang mga Sorianan ba kanindot? Kasi kita kay kwarta pumunday si Eric Melo. Part sa kuan, Outside dere sa kuhan. sa Davao. Outside Davao na. Namang sinasakay sa mga soroy dere sa ana, sa itong mga Ang Davao, kung outside ko sa Davao, dili nagbilong sa Davao, sa Region Libo. Caraga man na, Region 13. Wala yung mga dagang view sa Caraga Falls, kinangitawag ng Britannia, Kinuyan Falls, Instant River, Harik. Wala yung Pero kung sa bukid nun, sa Bukidnon, ang pambato nila, Pambato nila nga. ang sikat na dahil ayan, ang sa man nga nila nga kuhan na. nato ng mga ride ya. Yan ang gidala si Brusas, Jaya, na po, nagibunginan, gano'n nila. Na sikat sa Cagayan po, na luganan, tawag nila ang Sibisis. Ganyan. Sa Iligan, sikat nila ito na pambato ng mga falls, Tinago Falls, Maria Cristina Falls, Timuga. Ano lang nga kuhan. Wala nang kuhan na Taruyo. Sa Marawi, kanurang inisyo. Pagkatong lumata na i-tourist ako. Hindi mo kita ko sa Facebook mo. Ano yun? Kuhan din ako. Ang lagi kuhan, manang mo mag-video mo gito lang. Sa Mulabi, tawag Uy, dami dere sa kuhan guys. Pero kanang mga vlogger na mga kuhan, overlooking na. Dahil itong mga personal na mga kami makadesisyon na okay ba kayo na niya. Ang ila niya, market na ila na. Pag-iura mo na niya. Wapo mag-highlight. Pareha ko sa kung sa... Anak ko, parting gwapuha niya. Pagkapag gwapo. Oo, Murag yan lang sama sa... gwapo kayo. Sama sa ko, personal ni Manto, hindi din na yung promosyon na hindi pamutanan yun na sakto mo. Sa bukid nun, dagang liluanan, na isidar, na kanang tawag nila o kanang, Bukid man. na iarar. Sabihin ko, pa na, 14 ka post, 14 ka swimming pool.
Susulan dito. Napilik ako. Dagang biyo eh. Outside na nagdabaw. Oo. Outside ng Davao. Baka na Region 10 ko na. 15 na na. Pagkabot yung mga ng Luriga, pagdiri na Buda, pagdiri na nasa Region 10. Region 10. Pagkabot na pagtuloy na po mo na pagkabot mo sa kuhan, sa Lanao, tawag mo siya ka na Region 12 na po. Kaya pagkabot na po, tawag mo sa Region 9, pero naman, tumaan siya. Region 9. Pulo, Region 9 na siya. Undangan, Ulabi, Region 9. Apay mo sa Sambanga, CI, Buog, Kumalarang, Diplo, Kanan, Islahan, Liga, Bumawan, Region 9. Sa Sambanga City. Gikan sa Davao, diri, gikan sa Igos, tayo sa Sambanga City, 601 km na. Diri kaagi sa Parang. Ang kanang ko ba niya, gumugil ra na, wala ka balos unsay function sa dalan, nabi mo na upload, wala man mga pilgrim, wala man mga pilgrim na. Dahil itong, ikaw gatamak na, kabalo yung dalan, yung ba, naaya ang ilang dalan. Kaya maaging kong kapatagan, diri sa Mindanao, kung nahibawan lang, upat ka kapatagan. Kapatagan Maranding, kapatagan rin sa Tua, kapatagan rin sa Lanao, kapatagan po rin sa... Kung saan man ang kapatagan nila dito, pareha sa tuang dili. bukid. Nahi ko may bukit, pero Karani ba kapatagan, di Pasaka pa man mo na yung kapatagan. napit ko taga doon na Dili po, bukid. o dagat na yan. Kapatagan lang. Kapatagan dito po na Kalabinan, katong mga critical area, matang gitawag na Maguindanao. Nabat ng Batanog, mga Maguindanao na. Ako sa Lanao. Lanao na. Wala na, ang libo ka ba, nasakop sa Lanao Region 10, nagtigas po, nasakop naman sa Region 9. Kaya rin yan, dapat ako kayo, kaigitan nila sa Lumingag, Painos Siayan, Painos Kasindangan, o sa Panipulong tuyo ka. Kaya po mo na, abot mo kang sinunok. Sa kanyang lugar, mahayag. Dahil man po kang Manila po, dagang pong lugar na ako masultig ako. Kana ko ganing, magto ka og kuwang ganing nga. Wala Cagayan, pati maginaghan ng bukid bago ka mapot sa Cagayan. ang Cagayan, gikan rin sa Cagayan, pero Digos, sa Puerto lang, 300 kilometers na. Yeah. Binti ka Yung kailang ko ito kita mo na. Oo. Gano'n ko bukid ang nila. Lagan, Yung kaya ngayon itong driver, driver ko na po siya. Diya ako na, I keep diya. I keep diya. Kasi pagpunta mo sulod, gamay ang pangag, pero ako kisulod. Anahan na mo rin, pagturo dyan. Tunga-tunga, atog, ay. Perte man na yung layo ka dahil bus ba. Ay, kadugay mabot sa bus. sa mga lang din, okay mo, kung sa kung report yan, na matong Manila, road trip. Sila ka oras ng Davao to Cagayan mo gagamit niya. Cagayan, depende, kung di ka kitabaw, madagan yung unom, ito. Kung di ka magi, nasa 5. Ha? Nasa 5 din. Dili ka agi salan? No, Dura kay dili. ito, kaya hindi mo kagi sa Juan, Carmen. Pero hilang ang pag. Ano? Bukid kuyong. Puyong na yun, puyong yung diya, boss. So, ulo mo sa ko, kaya mamintin ko dyan, magi. Kasulod na kagkatabato. Mga gani, anang uban niya, kung na kanto sila, sila ko yung lungog raw pamatis, bantalang ako na ako yung sumato. Ay, lang. Ya, ikadua, ang kong gidala, milyon yan na. Kaya ilang ipang istorya, wala lang mas dito. Ano mo, agin lang sila sa kuwan. Mga gila, tuyok sila. Gabo na lang. Davao na magi. Mas delikado, dala ko Davao. Kaya, Dili kay bukid diha. kanya, alang-alang ang driver sa Buda, kapag-kapag mga sa bags. Napay, overview na yung mga bidahon, relax ang makina, di kung gusto ka. Relaxing. Ano lang. So, Dili kay bukid Ang- diha. wala kayo.